Sa my channel, ngayon kakain tayo ng bok choy or spinach. Tapos, lalagyan natin ng, ibalot natin sa cheese or pwede rin na hindi ibalot. Ayan, depende sa'yo kung paano nyo kakainin. As long as, fresh. Ayan. Yan, nagpo-promote ako, nakakain tayo ng raw vegetables, kung kaya nyo naman. Ayan. Simulan na natin. Meron tayong cheese. Yan, pwede natin ibalot. Yan. Sarap.
Masarap guys, subukan nyo. Pero pag mataas yung uric acid nyo, huwag nyong damihan ng kain ha. Ilibalot mo lang. Ang dami kong ano. Nalaglag. Last one. Ayan, naubos natin. Thank you for watching. Maraming salamat.